Hi guys! Papunta tayo ngayon sa apartment na pinagawa namin yung 2019. Gusto ko makita kung ano nga ba talaga ang feeling pag nakita mo na yung pinagawa natin. Kasama ko rin ang aking pamilya, tatay ko, asawa ko at anak ko. Tara, let's go! Uy, ingay lang. Ano yan? 20 lang nga nigit ako rin. Hindi, mas ba yan? Hi guys, pasok tayo ngayon sa yan, yung tatay ko yung nagda-drive. Yan, yan papasok. Yan, pasok na kami. Yun, yung apartment. Okay. Katanji. Yung karo ka to, forma gordo. Ayan, finally nakita ko na rin siya. Ang produkto ng Dubai. Kaya pala yung pita. Kaya pala magkinayan. Ala.